Hello and welcome to Newsbreak Chats. I'm Chai Hofelenia, ang editor ng Newsbreak. Ito ang investigative at in-depth section ng Rappler. Huling linggo na naman ng Setyembre and panahon na para balikan natin ang malalaking issues ng nakaraang buwan. Makakasama natin ang tatlong reporters ng Rappler na tutulong sanang magpaliwanag sa mga pangyayari at isyung may kinalaman sa Good Conduct Time Allowance Law or mas kilala sa GCTA. Welcome to Newsbreak Chats. Lian Buwan, siya ang aming justice reporter. Minsan tinatawag namin siyang Justice Lian. Nandito rin si Rambo Talabong. Siya naman ang nagko-cover ng police at marami pang iba. And si Aika Ray, ang aming Senate reporter. Magandang araw sa inyong tatlo. Magandang araw po. Hello. Okay. Medyo napag-usapan na natin the last time sa Newsbreak Chats ang mga problema at complications ng GCTA. Pero baka makatulong din dun sa mga taong not very familiar with the issue na balikan ang ilang issues tungkol dito bago natin talakayin yung mas current issues. So, dahil si Lian yung nakatutok talaga sa GCTA bilang justice reporter, pwede mo bang ipaliwanag ulit, ano ba yung GCTA at bakit ito naging malaking issue these past few weeks? Okay, GCTA was a law passed in 2013 that increased the period by which your sentence could be slashed. So before, under the revised penal code, konti lang siya, like 5 days in a month, ganun lang. So noong 2013, tinaasan nila. So under the law, you could get 20 days of your sentence in a month and then tataas pa yan as your sentence goes by. Naging controversial siya noong pumutok yung balita na one of the beneficiaries of the GCTA law was convicted rapist and murderer, Calauan, Laguna Mayor Antonio Sanchez. Doon na lumabas yung public outcry that this law could free a man who was convicted of such a heinous crime. So before that, before lumabas si Antonio Sanchez, it had been operational and meron ng mga na-release. Yes, according to the Bureau of Corrections, they have released 1,914 heinous crimes convicts, which is similar to Antonio Sanchez before the public outcry to Sanchez. Pero yung 1,940 na yun, yung lumalabas ngayon na pala, hindi pa pala tayo sure if it's really 1,940. Okay. And ano naman yung latest developments na siguro, if we were to catch up on this issue, what should we know? Okay, the Department of Justice has revised the implementing rules and regulations of RA 10592. So ngayon, categorical, it's very clear that heinous crimes are excluded from the law. And ang consequence niyan ay yung 1,914 or nearly 2,000 heinous crime convicts na napalaya na ay pinapabalik nila, either surrender or be treated as a fugitive. So Parang ay mali. Yes. So parang naghihintay pa tayo sa manhunt kung kailan gagawin. And yung mga makukulong ngayon or mako-convict na heinous crime convicts will no longer be able to avail of any good conduct time allowance kasi in-exclude na sila ng gobyerno. Okay, I'll just jump quickly to Rambo. Kasi kung ganon, if we have to recover those close to 2,000 na pinakawalan, anong implications on the police force? So sa Philippine National Police, ibig sabihin nun, meron silang over 2,000 fugitives. Yun naman talaga ang utos ng Pangulo na lahat ng nakalaya sa GCTA law, ibalik nyo. At nakakalito para sa mga pulis itong order na to kasi hindi nila alam yung nuances sa heinous crimes convicts at saka sa hindi heinous crimes convicts. So para sa kanila, lahat ng nakakuha ng tulong sa GCTA, nakalaya dahil sa GCTA, pinapabalik nila. So nagkakagulo ngayon ng pulis sa pinabalik na ang gusto nila mangyari ngayon, lahat huhulihin namin, tapos BuCor na, DOJ nang bahala magpalaya ng hindi dapat nandyan. Pero of course, ang assumption din doon is to begin with, yung integrity ng list is credible. Hindi siya questionable. Yes, the DOJ is finding out right now that the BuCor list of 1,914, medyo doubtful yung, kasi nakalagay sa list nila, like for example, prisoner A, reclusion perpetua. So inassume dati na if you're reclusion perpetua, you're automatically heinous crime. What is reclusion perpetua? Lifetime. No, there's no lifetime prison. Yes. Up to 40 years. Maximum up to 40 years in prison. So it was automatically assumed before that if you're a reclusion perpetua inmate, then you're a heinous crime inmate. Na it's not the case. Kasi may mga reclusion perpetua crime that is not necessarily a heinous crime. Such as, halimbawa? Siguro kidnapping.
kidnapping, parang simple kidnapping or simple murder. Kasi parang dapat sa under the death penalty law, it has to be, merong definition na it has to be against human behavior. Parang gano'n, na dinedefine ng death penalty law. So ngayon, nalalaman ng DOJ na yung listahan pala, ang nilista lang yung penalty, hindi yung crime. So kailangan nilang balikan lahat ulit ngayon at tignan ano ba talaga yung mga crime so we could ascertain for sure that it is a heinous crime. So, ibig sabihin din, yung record keeping ng police at ng BuCor is problematic. Yes, Diba? we got Justice Secretary Guevara to say earlier kanina na, problematic talaga yung BuCor keeping. Record keeping ng BuCor kasi ngayon, DOJ yung namamroblema. They have had to assign prosecutors. Imagine, you're assigning fiscals para lang maglinis ng karpeta ng mga prisoner. Lahat sila nasa Senado, hindi na daw sila natutulog. So this job has fallen upon the DOJ because of a problematic record keeping by the Bureau of Correction. Who in DOJ is working on this in particular? There's a committee that was assembled by Guevara and Interior Secretary Eduardo Año. So joint committee siya ng DILG and DOJ headed by their USECs. Tapos, sabi ni Justice Secretary Guevara kanina, dahil daw kailangan na nilang mag-double time, dahil unfair naman daw para sa mga prisoner na kailangan ng lumaya. So, dumukot na sila ng mga fiscals, pinadala na nila sa Senate, naglilinis ng karpeta ng mga prisoner. Okay, so ang directive sa police is go out, hanapin nyo tong Hanapin sila, ibalik. nasa listahan. Wag nyo nang usisain whether heinous or hindi. Basta dalhin nyo and then BuCor will decide kung heinous or hindi and then Tsaka lang lalabas. tsaka ipapalabasin. Okay, so ano ang implication nito kay Sanchez? Si Sanchez, hindi siya napalabas kasi napigilan. Because of the new IRR, hindi siya makakalabas definitely in the next few years. Siguro in the next 10 years. Depende sa magiging computation ng GCTA niya because under the new IRR also, and this is one of the loopholes, sorry if I'm jumping the topic, sa new IRR, definitely hindi nakasali ang heinous crime convicts. Pero magiging unfair yon sa mga pre-2013 convicts because before the law, they were able to avail of a GCTA under the revised penal code, yung much lesser, yung 5 days, 10 days. So ang ginawa ng DOJ, okay, pag convict ka before 2013, ang mag-a-apply sa'yo na law is the RPC, the Revised Penal Code. So, magiging 5 days na lang. So, talagang kokonti yung makukuha nilang GCTA. So, they have to recompute. So, in the case of Sanchez, that applies? Yes, the RPC will apply to him. And then, yung mga heinous crime convicts post-2013, wala na at all na makukuhang GCTA. So, may pag-asa pa si Sanchez na makalaya? But not now. Not in the next few years because yung 5 days, ang konti nun baka in the next 5, 6, 7, 10 years pa siya makakalaya. So yung sinasabi na, teka, nahulihan siya ng droga nakatago doon kay Mama Mary, kung tawagin, no? So walang walang deductions or impact? Meron silang bagong in-introduce na feature sa new IRR. So sabi sa law kasi, you grant a GCTA every month. Di ba ang sabi ng batas, you cannot revoke a GCTA once it has been granted. So ang ginawa ng new IRR, mag-a-accrue yung GCTA every 2 months, parang gano'n, every 2 years nila every 2 years, every 5 years. What does that mean? So kung dati, kunyari 1 month, behave ka, igagrant na namin sa yung 20 days. Under the new IRR, hihintayin muna nilang maka-2 taon ka. Kapag nag-misbehave ka sa 2 taon, they could have a basis not to give you all your GCTA for the 2 years. Okay. So parang nag-a-accrue siya. So at the end of every 2nd year lang, at the end of every 5 years lang nila i-grant. Pero ang problema nun, i-compute nila lahat. I-recompute nila lahat. Lahat ng prisoner sa bilibid, i-recompute nila. Ilang prisoners lahat yun? Nahihirapan nga sila sa 2,000. hirap na nga sila sa 2,000. Magre-recompute pa sila. That's a bureaucratic nightmare. Nightmare. Oo. Punta tayo kay Rambo siguro. I think lumabas din sa hearings sa Senado na nag-cover din si Aika na merong corruption sa BuCor and there's so many things that are for sale. Yes. How do you fix all this corruption? Dito sa mismong corruption sa BuCor, siguro yung mismong BuCor nalilito at saka ang DOJ nalilito kung paano
aayusin yung corruption. Kasi talagang it's everywhere, in every level of the BuCor, sinasabi nila, nandun na yung corruption, lahat nga daw nabibili. Kahit itong GCTA, ginagawa na raw, puti na lang pumutok daw yung issue. Magkano ang rates for GCTA? Ay, ang sinasabi po nila, tens of thousands of pesos up to millions, depending on the inmate being a high profile or not. So, iba-iba siya. At saka meron pa nga lumalabas na pinangakuan, pero hindi natuloy yung pagpapalabas dito sa modus operandi na to. So, ayun, it has become an economy in itself. Meron mga lokohan, meron natutupad, meron hindi natutupad. At sistema na siya, so systematic, it's everywhere. At hindi nila alam kung paano maayos. Ayun nga, nag-appoint na nga ng bagong BuCor chief na kilala bilang killer, bilang panakot sa korupsyon. Pero yung mismong DOJ at saka BuCor, hindi na rin nila alam. Tell us a little more about yung bagong BuCor chief. And ano ba, is he any better dun sa mga the past BuCor chiefs? Ano ang lamang niya dun sa mga nakaraan? Okay, ang inappoint na bago ni President na BuCor chief ay si Gerald Bantag. Dati siyang hepe ng Parañaque City Jail. Tapos kilala siya bilang killer, quote-unquote. Kasi siya accused of killing 10 inmates sa Parañaque. May sumabog na granada noong 2016. At sinasabi nila na inakusahan siya na he's behind that explosion. Actually, interestingly, dun sa 10 yun, may 3 Chinese nationals na namatay na accused of drugs. Tapos, ang mahalaga naman pati dito sa administrasyong to, kahit na may kaso siya, ang sabi ni Pangulong Duterte nung inappoint siya, I believe he's innocent. So, syempre, lahat, ang linya na lang, innocent ito si Bantag. Kahit innocent until proven guilty. Yes, kahit na meron siyang ongoing case, tinanggap pa rin siya bilang BuCor chief. At parang ano nga to it's already an extreme appointment by the President kasi yun, someone who's known as a killer para panakot sa BuCor. Tapos, may qualifications naman siya kasi galing talaga siya sa prison system. So, alam niya kung paano makipag-usap sa mga korap, sa mga taong nasa loob din. At sabi rin ni Bantag, dun sa reporting na nakikita ko, kahit siya intimidated dun sa corruption na nandun sa many levels, 85% daw ng mga taong nakakasama niya corrupt apparently. So, mahirap kasi isang tao lang siya. The problem with that is, akala mo sweeping with one person. Pero because it's systematic, kailangan din niya magpasok ng mga taong kakilala niya para maayos itong issue na to. At hindi lang siya maaayos kasi sa pamamagitan lamang ng isang taong career worker doon. Systematic din to. So, kailangan ng tulong sa DOJ, sa DILG. It has to be coordinated. Yes. So, hindi pa natin alam kung masasagutan ba yung problema ito ng isang tao lamang. Tapos sa Senate naman, dahil nga it was so messy, no? Parang, syempre, papasok ang mga senador and initiating their their usual investigations. Ay katumutok ka sa Senado, di ba? Ilang hearings ba yon? 6 or 7 or even more? Actually, naka-6 na. And then, may upcoming, itong 7th, October 1. So, itong buong GCTA hearing, nag-evolve na siya eh. Nagsimula talaga siya nung nag-file ng resolution si Senate President Vicente Soto III, tsaka si Senate Minority Leader Franklin Drilon, ng resolution para imbestigahan itong GCTA for sale scheme na sinasabi nila. Dahil nga daw dito kay Mayor Antonio Sanchez. So dun talaga siya nag-start. And then eventually, yung talks, dahil nga parang since na-fire na din si dating BuCor Chief Licanor Faeldon, nag-evolve na siya into corruption, prison conditions, tapos ngayon drugs. So sa 6 na hearings na yon, Ang dami daming nang lumabas. So, dagdag ko lang din doon sa sinabi ni Rambo kanina na meron ng isang inmate sila na naging witness doon, kumbaga, na yung asawa niya, yung nag-facilitate itong GCTA for sale scheme daw, pero parang na-scam daw sila kasi nagbayad sila ng 50,000 pesos pero hindi nakalabas. So, kaya siya tumitestigo ngayon. So, isa ito sa mga tinitingnan nilang corruption angle na kung bakit tsaka maaring meron daw talagang binayad itong si Mayor Sanchez, according to them, sa mga tao ng And BuCor. mukhang may ability naman siya to pay. Yes, exactly. So, sinasabi din nung mga inmate doon na depende rin sa kung anong condition mo sa buhay. Kung mayaman ka, mas mahal yung sasabihin nila. Kung mas mahirap ka, ito, 50,000, ganyan.
So yung rates ng mga things for sale Yes, is depende socialized. rin. Oo, Di ba? depende rin. Depende sa social class mo, ika nga. And meron pang isang pinag-uusapan doon, yung hospital passes for sale din naman. So ito yung mga, sinatawag nilang mga drug lords daw, na nandun daw sa loob ng, sasabihin nila may sakit sila, magpapa-admit daw sila for a fee dito sa hospital ng Bilibid. And then, dun nila daw, kinokontrol naman yung drug operations. So, isa From din the yun hospital. from the hospital. So, isa rin yun sa kaya siya nag-evolve to drugs. Pero nung merong isang hearing na medyo napanood ko na nandun yung doktor, si Dr. Senyas. Senyas? Oh, si Senyas. Senyas. Senyas? Senyas. Okay. So very vehement yung kanyang denial, di ba? Na hindi, parang, so kumbaga, parang falsely accused Yes, siya. yun ang kanya sinasabi. At meron bang batayan or meron bang evidence that points to something more serious na kahit na i-deny mo yan, parang medyo mahirap to brush everything aside? Right now, ang pinangangahawakan kasi nila yung mga information na pumapasok sa Senate, and hindi pa rin talaga nila dinedivulge yung mga sources din nila kung ano man yung information na yon. But so far, itong nag-bring up kasi din nito is sila Senator Gordon, sila Senator Panfilo Lacson, na sinasabi nila meron silang credible source na nagsasabi na meron ngang ganitong klaseng scheme sa loob ng Bilibid. And napunta ang usapan din somehow, 'di ba, na napapunta ni Senator Gordon kay De Lima. Yes. Was that something that struck you also? Yeah, actually nagulat din ako na parang sa hinaba-haba ng hearing, tsaka kung sa pag-evolve niya into different topics, na biglang darating ang babagsak kay Senator Laila De Lima. So isa rin yun sa nakakagulat kasi dahil dun sa araw na yon biglang invited din si dating BuCor chief, si Ragos, tsaka meron pang isa na yun naman yung mga nag-testify against Senator Laila De Lima. Before, nung sinampahan siya, di ba, nung nagkakaroon din ng mahabang hearing about her. So yun din, and itinatali nila si Senator Laila sa IRR. So eventually, natali din si dating Senator, DILG Secretary Mar Rojas, dahil sila yung kasama dun sa komite na nagbuo ng IRR na yon. And katulad nga na nabanggit ni Lian kanina, na yung sa IRR nga, may bago ng IRR, dahil gusto nilang sagutin yung mga loopholes nung lumang IRR. And ang point lang naman kasi nila doon ay, bakit daw kasi nasama yung mga heinous crime convicts dun sa magagrantan ng GCTA, na sinasagot naman nila na syempre, ang spirit of the law is reformative. So, kaya meron talagang parte dyan na makaka-receive pa rin sila ng GCTA. So, kaya meron ding ibang mahabang usapan din sa interpretation kung dapat ba o hindi dapat, dahil nga dun sa ganong interpretation. So, ang isang reaction din naman ni Senator Laila De Lima doon ay, bakit napunta sa kanya? So, sinasabi niya na she takes serious offense dun sa paratang nila Senator Gordon, na sinasabi kasi Senator Gordon, yung IRR was done in bad faith. Para daw kumita si Senator Laila dahil mag-eleksyon na nga noong mga panahon na yun. So, yun ang kanyang theory ni Senator Gordon. But then, sinasabi ni Senator Laila na parang, bakit biglang napunta sa akin? And at that time, wala rin naman siya. Hindi niya mapagtanggol yung sarili niya. Okay, nabanggit mo yung IRR, and yun nga, sabi ni Lian, medyo in-address yun ni Secretary Guevara. Sapat na ba yung moves that were taken to address the loopholes? At saka kung sinabi nga, kung may kakulangan dun nung panahon nila Laila De Lima and the Mar Rojas, okay na ba ngayon? At least quick fix man lang. How Secretary Guevara would like to call it, he nipped it in the bud. Parang napigilan ang isang Disaster? malaking problema. But yung naging immediate consequence niya is, there are thousands of convicts fearing for their lives. Hundreds of qualified convicts who should not surrender but have surrendered and are refusing to leave Bilibid kasi takot silang maaresto, takot sila sa dead or alive, takot sila sa shoot to kill. So, yes, in a way, Secretary Guevara definitely has addressed yung concern ng
Duterte administration, which is to exclude heinous crime. That was a tall order, and he did that quite expediently. Pero yung naging immediate result niya ay, nagkakagulo sila ngayon. They can't even finalize a list. At maraming mga qualified convicts na hindi makalabas. Kasi sabi ni Justice Undersecretary Mark Perete pa, meron ng mga dapat lalabas. So hindi pa sila nakalabas. Pero like, lined up na sila for release. They would have to take a back seat because the DOJ and the BuCor are focused now on the surrenderers and those who are going to be rearrested. So yung mga dapat lalaya na, wait na lang muna ulit sila. So that was the immediate effect of the revision of the IRR. I don't know if you see it also. Parang ang nakikita ko parang dalawang magkaibang philosophy na siguro sila De Lima and Maroja, sabi mo nga Aika, it's mas reformative yung pagtingin. Kaya kahit na heinous crime ka pa, ang pagtingin namin sa'yo, may pag-asa ka pa. So, you're entitled to GCTA. Pero under the current administration, parang no, pag heinous ka, hindi ka qualified at all. Tama ba yung reading na yon? Na is it a fair interpretation? Definitely, kasi this administration is really pushing for the death penalty. So clear naman sa atin na they're really for retributive justice. Although Secretary Guevara would like to say they would like to maintain a perfect balance between reformative and retributive. And I guess ito yung balance nila. They would haul back to jail at 2,000 freed convicts. Pero yun nga, parang yung rights lawyers will say, ano rin, yung nangyayari ngayon is also a violation of human rights. Dapat nakalaya na sana yan. Tapos may mga nagsusurrender on their own na hindi dapat nangyayari kasi wala namang warrant. Di ba normally, ang police mag-i-issue ng warrant of arrest. So, do you agree with the rights lawyers, yung sinasabi rin nila? A bit. I kind of agree with what they're saying kasi malinaw naman ng Bill of Rights. First of all, bakit ka aaresto ng walang court order? Diba? Why would you arrest without a warrant? So, Secretary Guevara has been citing 2 Supreme Court decisions. A jurisprudence does not have the force of a warrant, diba? No matter what he likes to say. Tapos yung sinasite niya pang Supreme Court cases, precisely, the Supreme Court ordered the arrest of those convicts. So, merong nag-order na korte. In this case, wala pang korteng nag-order ng arrest nila. So, that's one. Second, yung pag-classify nila ng pre-2013, you would be eligible for a much lesser GCTA under the RPC. But if you're post-2013 heinous crime convict, then you would not be allowed to avail of any kind of GCTA. So, where's equal protection? Bakit may distinction Pero yung argument din ng mga nagsasabi, and I don't know if the senators also hold this same view na to begin with, yung pagpapalaya nga is a law that is flawed. Nagkamali. So walang legal basis. Therefore, yung yung order for their rearrest at saka yung pag-surrender is tama lang. Meron bang senador na gano'n din ang thinking? Parang so far, ang kanilang general sentiments ay mabuti nang binabago itong IRR. Kaya lang hatilin sila sa Senado eh. Kasi may nagsasabi na dapat arestuin sila. May mga nagsasabi din na dapat baguhin yung IRR. Pero sa kabilang side, like sila Senator Drilon, sinasabi, hindi dapat baguhin yung batas mismo. Kasi dahil nga ang spirit of the law is reformative. So sinasabi nila, walang problema sa itong GCTA law. Kaya lang, ngayon, syempre, ang mas marami ring senador na nagsasabi na kailangan nating baguhin para ma-address nga itong mga loopholes at para mas maging clear. So far, yun ang nagiging direksyon ng hearing din and meron pang, hindi pa kasi na ilalabas yung mga upcoming committee reports dahil ongoing pa nga yung hearings. Pero ang mukhang direction talaga is to amend the law para hindi na siya labo-labo. Nagkakaroon ba ng yung division along political parties, political lines? Somehow. Kasi say, for example, si Senator Drilon at si Senator Laila, pareha sila syempre nandun sila sa opposition camp. And then, may mga administration na nandun naman sa kabila.
But so far, since ito kasing Justice and Blue Ribbon Committee, kay Senator Gordon, hindi rin naman, sila lang din yung mga taong nag-uusap-usap. Yung mga ibang senador, they just take a backseat. Okay. Overall, ano ba yung takeaways ninyo about the criminal justice system of this country? Given what has happened sa BuCor, sa mga preso natin, and the corruption that we have seen. Rambo, meron ka bang naisip? Ano yung takeaways mo? Sa akin sa GCTA na to, I guess, ang dami kong nakuhang insights when I follow the police when they arrested people at night who were beneficiaries of GCTA. Actually, labo nga, no, na bigla silang mag-aaresto in the middle of the night when in fact, bawal lang nga yung pag-aaresto sa gabi sa Oplantokhang pa lang. Ayun yung takeaway ko, this is so much like the drug war. Yeah. Something that's very A different systematic. form. Yeah. Ang dami na talagang corruption. It's a problem that's already infested the police, the prison systems, top officials. Tapos dito lumalabas siya na nag-accumulate na hindi enough yung law. Yung 9165 sinasabi rin nila flawed law siya. Tapos yung police lumalabas yung hindi sila marunong sa nitty-gritty when it comes to paperwork. Hindi nila alam na kailangan ng warrant. Basta sinabi ng Pangulo, gagawin nila. At ang alam lang nila, kailangan nilang humuli ng mga tao para matuwang Pangulo nila. Para Yun may ang utos eh. And it all goes back to flawed policy, flawed administration, and flawed law enforcement. That's for me. Ako, na-realize ko lang ulit, it highlighted how much of an uncontrollable monster Bilibid is. Kasi di ba sabi nga ni General Benji Magalong sa Senado, sobrang lala ng problema, convicts are living like kings. Tapos may nakausap akong source sa loob ng Bilibid dati, sabi niya, alam mo, dito sobrang cheap ng buhay sa loob ng kulungan. It's just indispensable. You kill one, you sleep at night, and then you go on another day. Kasi ganun naka-cheap yung buhay sa loob ng kulungan. And another is dun sa the battle between reformative and retributive justice. Parang feeling ko na highlight again ng isyong to kung hindi talaga marunong magpatawad yung mga tao, no? Parang if you committed a heinous crime, you can never get a second chance kahit na 20 years ka nang nakakulong because there was really a public outcry and the government, imagine the government revised an IRR because of public outcry. Parang ganun, it takes that. Pwede kang ma-pressure. Pwede talaga silang ma-pressure. And now, 2,000 people are uncertain for their freedom and liberty. Di nila alam kung kailan sila ulit lalaya. And that's okay to many people because hindi talaga tayo mapagpatawad siguro na mga tao. And yet, Kristiyano tayo, ha? Yes. Diba? It would be interesting to look at those, yung mga naka-lined up na sana for release, diba? Na naantala yung release nila because of all this mess. Okay, anyway, right, Aika. Siguro for me, dagdag ko lang yung kay Lian na parang yung mga batas natin, it's done in a way na gusto talaga nila ng reformative justice. But then, meron ng ganitong klaseng event na nagsasabi na parang ki-questionin kung gusto ba na talaga natin ng reformative justice. At the same time, meron ng magagandang batas, pero yung core system ng implementors, hindi pa ready for it. So I guess, dun din yung kailangang matignan na balance. And parang question din yun for lawmakers na parang dahil ba sa ganito yung sistema ngayon o dahil ba ganito yung kondisyon ng bilibid o ng kahit anumang system ay hindi na tayo magsasagawa ng mga batas na merong ideals na katulad tong reformative justice. So, I guess yun lang. And dagdag ko lang siguro yung sa budget na yung bilibid kasi, yung Bureau of Corrections, merong 4.3 billion budget. And isa sa movement din doon na dagdagan yung budget ng BuCor kasi yung pagkain nila, magkano lang yung ginagastos. Tapos syempre meron pa ring leakages doon dahil sa corruption nga na ina-allege. Ano nga bang kinakain nila? Parang sabi nga 17 pesos lang ata kada isang meal eh. So imagine mo, 17 pesos, may nutrition pa ba yung pagkain na yon? And even wala daw silang shower, drum-drum lang yung ginagamit. And meron pang isang movement din na dagdagan din yung budget nila para gawing computerized na yung system. Kasi right now, manual eh. 'Di ba? So, paano ka nga magiging isang, paano ba nga ba magiging modernized ang penitentiary mo
kung kulang rin sa budget. So siguro yun lang din yung para sa akin. May Oo question ako for Rambo. Yes, go. Yes. Gaano siniseryoso ng mga pulis yung 1 million bounty na pangako ng Pangulo? And do you think that will lead us to a dangerous path of a bloody manhunt? Actually, right now, it's already on a dangerous path with or without that incentive. And the PNP is actually hopeful na matutuloy yun. Pero sabi nila, tinanong ko muna si Major General Eliazar and si RPO Chief, kamusta yung 1 million per head? Sabi niya, wala pa naman. Parang like many of the pronouncements of the President, hindi naman natutuloy Hindi usually yung naman kanyang natutupad. pa-bounty. Pero ang sinaseryoso ng pulis, ang klaro sa kanila, kailangan nilang habulin tong mga to with or without an award. Ang question ko, saan manggagaling yung 1 million? Most likely from the President's own pocket. As usual, yun Oo, din na malaki sinasabi. ang budget. Malaki ang Oo, intel yes. funds. Parang malaki ang Confidential. intel. Oh. Confidential funds. Yeah, ang dami na rin pinapakanting ni President like Eduardo Cierto, mga drug lords, laging meron siyang offer mga suspects, pero usually hindi rin nagbibigay. Anong sentimiento ng pulis tungkol dito? Sa police, sumusunod lang sila. As in, may utos lang kailangan sundan. At like any other police force, meron mga reluctant kasi hindi nila alam kung legal ba. Siyempre, yung PNP top officials sanay na rin dyan. Laging nagsasabi ang Pangulo ng mga sweeping orders, like yung arestuhin lahat ng tambay. Pero iniisip nila, ano ba, legal ba to? Pero for this one, ano sila, kumpiyansa sila kasi kahit DOJ sinasabi, gawin nyo yan. So, sinasabi nila, okay, Legal gagawin namin basis. kasi DOJ rin sabi. Kaya patuloy pa rin sa kanila. So yung budget na naka-allot for BuCor and police enforcement, sapat ba yun? And ano ba yung plano for BuCor? No plans to build a new, modern, decent, human Yung may oo, There na were- prison? There were talks, actually last year pa under Senator De La Rosa, pag gusto nilang mag-add ng 3 more penal colonies sa iba't ibang region. Parang I think gagawa nila ng 1 more in Luzon, 1 more in Visayas, 1 more in Mindanao. During Senator De La Rosa's time, in-scrap yun ng Senate. Parang bigyan na lang namin kayo ng budget for additional beds. Yung ngayon, parang dinidiskusyon lang siya, but wala siya sa budget. Pero like, pinag-uusapan ulit if there's a need to build more facilities. Actually ngayon sa Senate, isa sa naging resulta nitong hearing magpasa ng isang bill for a heinous crime penitentiary. So basically, gusto nilang mag-build, so hindi na yung building 14 na lang. Yung mga nasa building 14, ililipat nila into an Alcatraz type prison. Hanap tayong So, island. hanap sila ng island. So Okay. yun ang kanila, isa sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao. Para magkaroon ng So tatlong... Yes, tatlo na 3. pang heinous crimes. Tapos tatlong pang-heinous crimes lang, and dapat kung ma-build na yon, kung mapasa, ma-build, after 1 month, lipat na sila doon lahat. And how long will this take at magkano ang kakailanganin? Wala pa, syempre, parang, ano pa lang, yun ang kanilang proposal coming from, isa sa mga resulta nitong hearing na to. Pero so far, wala pa silang iniisip or pinipeg na amount. And siguro kung mapapasa man yun within the next 3 years, dun pa lang nila malalaman kung magkano yung costs nun. So, medyo matagal-tagal pa. Nag-cover naman kayo sa Senado, di ba? Dun sa hearings. Palagay nyo, may positive naman na bunga yon and supposedly in aid of legislation, di ba? So, is this a good thing in the end, overall? Well, for me siguro, na-expose yung mga parang open secret. And alam naman kasi nila na matagal nang nangyayari itong mga to, kahit nung previous administration pa, nagkaroon ng raid sa Bilibid, alam na yung drugs, ganyan. But ngayon lang talaga nila pinagtuunan ng pansin na talagang gusto nilang may mangyari. Kasi ito nga, magkakaroon ng bagong penitentiary, isa sa mga lumabas sa report, titignan ulit yung GCTA law. So na pag-usapan uli and nalabas uli. And I think yung pinaka-important din nun is na pag-usapan yung prison conditions. Kasi kung gusto nila ng maayos na penitentiary, merong isang senador na nagsabi na yung government mo, malalaman mo kung gaano siya kagaling na gobyerno, kung paano niya tinatrato yung mga prisoners niya. So isa yun sa mga napag-usapan nila na kailangan natin ng prison reform. So I think yun yung good na nakita na highlight na sobrang sama ng conditions inside Bilibid.
Okay, siguro last point na lang. Yung nabanggit naman natin yung restorative versus retributive justice. What do you think? Which is better? Based on what you've seen, law enforcement, ikulong yan, or bigyan ng pagkakataon. Pero paano naman kung talagang sobrang hinos ng ginawa before and will also pose new dangers to the community? Saan kayo kumikiling between the two? Ako just by watching how flawed or inadequate pa yung governance, BuCor, criminal justice system, I would be so reluctant to put human lives on the death row or whatever na aanin sila. Na, hindi nga makalinis ng listahan ng gobyerno tapos ikukulong ko. Hindi nga ako sure kung totoo bang heinous crime. Diba? I mean, some people are being convicted, wrongly convicted. So, dahil marami pang problema ang criminal justice at yung governance, parang ayokong ilagay sa ganong kalagayan yung mga buhay nila. I share the same thoughts. Na parang ang hirap na mag-risk ng lives ng ibang tao kung hindi pa naman talaga maayos yung sistema. So, syempre ako, I think I'm more on the side of reformative so far. Rambo, meron ka bang preference? Siguro yun nga, hindi dapat muna pag-usapan kung ano yung extreme measures. Like right now, the Congress is actually thinking of passing the death penalty. Yeah. Would you pass the death penalty when you know that the corruption is still there? So I don't think proper sigurong pagpiliin mo na yung mga tao kung alin yun dun sa dalawang dun yung mas maganda. Kasi kung alin man dun yung pursue natin, it's still the same. The system is still flawed. Kung kunin man yung reformative, kung yung sistema ganito, bayaran pa rin yung reform, makakalabas pa rin yung mga pumapatay ng mga tao. At kung ano naman, kung talagang retributive, mababayaran pa rin naman siguro yan. Kasi ganun din naman yung sistema, makakalaya din sila. At mamamatay naman yung mga inosente. So I guess dapat, without any question, ayusin mo yung sistema bago magkaroon talaga ng discussion on ano yung dapat tahakin ng Senado at ng Kongreso. Yeah. Okay. Clearly, yung discussion today, no, parang sabi nga ni Aika na ipalabas yung open secrets na alam naman natin na problema in our criminal justice system, in our prisons. And parang kung ang debate nga is restorative ba or retributive, parang siguro pag-isipan din natin, we're also forced to think about ano ba yung values natin as a people and as a nation. Ano yung standards natin that we want for our prisons. And siguro it also invites us to think about ano ba tayo? Are we willing to, sabi nga ni Lian, are we willing to forgive those who have committed crimes or talagang banish na sila forever and give a preference to the death penalty? These are all questions that we should be continually thinking about. So thank you very much for joining us for this month's discussion. Next month, Octubre, we will probably have a new round of discussion. Thank you very much. I'm Chai Hofilenya.